Dahil sa mga kakaibang kaganapan, mas pinaigting ng mga babaylan ang pagpapaunawa ng mga bagay-bagay sa mga tao. Isiniwalat din sa kanila na ang mundo ay hindi lamang pinamumuhayan ng mga humihingang nilalang. Maging ang kahalagahan ng pagkonekta sa kalikasan, ipinaliwanag din ng mga babaylan. Ang saysay ng mga batok na inilapat sa katawan ng mga mandirigma, maging ang mga karunungan tungkol sa kapangyarihang taglay ng kalikasan, maging ang mga mutya, anting-anting, at mga agimat, tinuruan sila kung paano magkaroon ng mga ito at kung paano gagamitin. Dahil dito naging mas malawak ang pangunawa ng mga tao sa taglay na kapangyarihan ng kalikasan. At mas umigting ang kanilang pananalig sa mga diwata, at hindi lamang ang mga mandirigma ang nagpalagay ng batok sa kanilang mga katawan. Maging ang mga ordinaryong mamamayan ay nagkaroon ng karapatan upang magpalapat ng batok sa mga babaylan. Sa kadahilanang nais nilang magkaroon ng proteksyon, marami din ang nagpagawa ng mga agimat at anting-anting. Ngunit nung mga panahong yon, wala pa ni isa ang nakasumpong ng anumang uri ng mutya mula sa kalikasan. Hanggang isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang Raha, dinalaw siya ng isa sa kanyang mga gabay. "Gumising ka, Raha. May kailangan kang gawin," wika ng isang boses ng lalaki. Agad namang napabalikwas ang Raha at bumunot ng kanyang sandata. "Sino ang nariyan? Magpakilala ka!" Wika nito habang iniikot ang tingin sa kanyang silid. At muling nagsalita ang tinig. "Tugpain mo ang landas patungo sa isang tagong lawa sa gawing kanluran ng bayan. Doon ay mahahanap mo ako. Sasabihin ko sa iyo ang mga dapat mong gawin." Muling tugon ito. At nung ding gabing yon, nilisan ng Raha ang kanyang bahay at sinunod ang utos ng boses ng kanyang gabay. Bagaman may alinlangan, mas nanaig sa kanya ang pagnanais na matuklasan ang mensahe na nais ipabatid ng kanyang gabay na diwata. Tinugpa ng Raha ang landas papasok sa gubat at nakarating siya sa isang lawa. Pagdating niya, kaagad bumungad sa kanya ang isang napakagandang tanawin. At dahil gabi na nung mga oras na yon, ang tanging liwanag na nasisilayan niya ay ang liwanag mula sa mga bituin at mga alitaptap sa paligid. Inikot niya ang buong pangpang ng lawa at inabot siya ng ilang oras bago muling makabalik sa lugar na pinagmulan niya. At nasabi niya sa sarili niya na hindi pala basta-basta ang laki ng lawang yon. At napagtanto din niya na wala siyang mapapala at malamang panaginip niya lamang ang nangyari. Ngunit nung akmang lilisanin na niya ang lugar, narinig niya ang tilaok ng isang manok. At nang lingunin niya ito, laking gulat niya dahil may isang napakakulay na tandang na may napakahabang buntot ang naglalakad sa ibabaw ng tubig. At habang namamangha, narinig niyang nagsalitang muli ang kanyang gabay. "Yan ang sari manok. Isang engkantadong manok na maaari mong maging alaga. Ngayon, Balinsusay, ang pagsubok mo upang mapaamo mo ang nilalang na yan ay ang mahuli ito
Ngunit hindi mo ito maaaring hawakan nang nakikita ka nito dahil kapag nangyari yun, kahit ang simpleng pagdampi ng balat mo sa mga balahibo niya ay magdudulot sa iyo ng isang sumpa. Para sa anong dahilan? Bakit ko kailangang hulihin ang nilalang na yan? Takang tanong ni Balinsusay. Dahil parang hindi niya makita ang saysay kung bakit niya kailangang hulihin ang sari manok, ay napatanong siya sa nilalang. Ang pagmamay-ari sa nilalang na yan ay maituturing na isang magandang kapalaran, pagkat hindi lamang ito basta-basta engkanto. May kakayahan itong magbigay ng kaalwanan sa pamumuhay at magandang kapalaran sa sinumang makakapagpaamo nito. Ngayon, Balinsusay, kailangan mong maghanda upang hulihin ang sari manok. Malaking tulong ito para maitaguyod mo ang iyong bayan. Pagpapaliwanag ng diwata kay Balinsusay, at pagkatapos nitong magsalita, kaagad din naglaho ang boses na yon, at naiwan si Balinsusay na nag-iisip at naguguluhan sa mga nangyari. At habang naglalakad pabalik ng bayan, hindi matanggal sa isipan niya ang mga sinabi ng diwata, at napagtanto niya na oo nga, at malawak ang sakop niya, ngunit naghihikahos ang mga mamamayan niya, kung kaya minabuti niyang isang guni ang bagay na ito sa kanilang pabaylan. Ang paghuli ng sari manok ay hindi gawang biro, Raha. Nangangailangan ng tamang pagkakataon at iba yung pag-iingat sa mga kilos, lalo na napakaselan ng engkantong ito. Konting kibot lamang ay agad itong aalpas papalayo. Wika ng babaylan. Ano ang pinakamainam na gawin, babaylan? Tanong ng Raha. Kailangan mong magtaglay ng isang pangsabulag, Raha. Isang gamit na maaaring magkubli ng iyong pisikal na kaanyuan upang makalapit ka dito. At isa pang pangdepensang gamit upang di katablan ng kumetan o ang sumpa ng sari manok. Iminumungkahi ko, Raha, ang pagkuha ng mutya ng tulabong. Mabisa itong pangsabulag maging sa mga elemento. Hanapin mo ang mutya at ako na ang bahalang gumawa ng iyong balabal upang hindi katablan ng kumeta ng engkantong manok. Wika ng babaylan. Subalit, paano ko mahanap ang mutya ng tulabong? Ano-ano ang mga palatandaan? Muling tanong ng Raha. Mahirap hanapin ang mutyang ito dahil hindi ito nakikita ng normal na mata. Ngunit kagaya ng isang salamin, makikita mo ang mutya sa pamamagitan ng tubig. Bagaman nagugulumihanan, agad na lumisan si Balinsusay upang tunguhin ang latian sa tabi ng dalampasigan. Napakaraming tulabong sa gawing yon. Nga pala, ang tulabong ay Bisayang salita para sa tagak. Kulay puti ito na may mahahabang paa at leeg. Marahan siyang lumapit sa isang kumpol ng mga tulabong upang tingnan kung may mga pugad ang mga ito. At hindi nga siya nabigo. May 5 pugad ng tulabong ang naroroon at lahat ng ito ay inuupuan ng mga inahing tulabong. At upang malaman kung may itlog ang mga ito, kailangan niyang bugawin ang mga tulabong. At habang papalapit siya ng papalapit, ay napapansin naman niya sa mga tulabong at kusa din itong lumilipad kapag nakikita siya. Isa-isa niyang tinitingnan ang mga pugad
At may mga nakita siyang itlog sa 4 na pugad. At sa pagkakatanda ni Balinsusay, 5 pugad ang may nakalimlim na tulabong, ngunit bakit walang laman ang 1 pugad? At ito ang nakapukaw ng kanyang atensyon. Kaya nilapitan niya ang pugad na walang laman at hinawakan niya ito. Naramdaman niyang mainit ang pugad. Ibig sabihin lamang matagal ang pagkakaupo ng tulabog na yon sa pugad. At naalala niya ang sinabi ng babaylan sa kanya. Kagaya ng salamin, makikita lamang ito sa pamamagitan ng tubig. Agad niyang binuhat ang pugad na yon at binaliktad ito sabay tingin sa tubig. Laking gulat niya nang makita niya ang 1 itlog na nasa pugad. Hindi ito nahuhulog kahit na binaliktad niya pa ito. Natagpuan niya ang mutya ng tulabong. Agad niya itong binalot sa 1 pulang tela at umuwi na upang ipakita ito sa babaylan. At nang makarating siya sa bahay ng mga babaylan, agad niyang ipinakita ang nakuha niyang mutya. Magaling, Raha. Ngayon maaari mo nang mahuli ang sari manok. Ang mutyang yon ay hindi makikita kapag hindi ito iniharap sa isang salamin o di kaya mabasa ng tubig. Kagaya ng katangian nito, ang kapangyarihang taglay nito ay isang mabisang sabulag. Itinuro ng babaylan kay Balinsusay ang dapat niyang gawin. At pinagkalooban din siya nito ng isang usal na makapagbibigay sa kanya ng proteksyon laban sa sumpa ng sari manok. Kaagad siyang bumalik sa lawa kung saan niya natagpuan ang sari manok. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, naging masidhi ang pagnanais niyang mahuli ang sari manok. Pagdating niya sa lawa, naghintay siyang sumapit ang bukang liwayway. At nang makita niyang pumutok na ang araw, kaagad siyang lumusong sa lawa. Dahil balak niyang hulihin ang sari manok mula sa ilalim. Nang makita na ni Balinsusay ang mahiwagang nilalang, kaagad itong lumubog sa tubig. Hanggang tumapat sa kanya ang sari manok na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Agad niya itong dinakma mula sa ilalim at nagtagumpay siya sa paghuli nito. Agad niya itong ibinalot sa isang itim na tela at isinilid sa isang buslo papauwi sa bahay ng mga babaylan. Mahusay, Raha. Ngayon kailangan mong magtuob ng kamangyan at mga dahon ng puno ng salay upang maging maamo sa iyo ang sari manok. At kapag nagtagumpay ka, siya ang magbibigay ng kaalwanan sa iyo, Raha. Sinunod ng Raha ang mga bili ng babaylan at nagtagumpay siyang paamuhin ang engkantong manok. At dahil dito naging masagana ang pamumuhay sa kanilang ahop. Dumagsa ang mga mangangalakal at mga dayuhan. Mas lalo pang dumami ang mga karatig bayan na nais mapailalim sa pamumuno ni Raha. Inakala ng lahat na magtutuloy-tuloy na ang mapayapang araw sa bayan nila. Ngunit dumating na naman ang isa pang dagok sa kanilang bayan. Isang tahimik na tanghali habang masayang ginagampanan ng lahat ang kani-kanilang mga tungkulin. May malalaking sasakyang pandagat na dumaong sa kanilang dalampasigan. Alam ng lahat na hindi ito mga kalahi nila dahil nang makita nila ang mga taong lulan ng napakalaking sasakyang pandagat ay iba ang mga wangis nila. Ang ilan sa kanila ay matatangkad, mapuputi ang balat at balot ng bakal na kasuotan ang kanilang katawan. Sa makatuwid,
Mga dayuhan ang nakita nilang dumating sa kanilang dalampasigan na agad naman nilang ipinagbigay alam sa Raha. Raha, may mga dumating na dayo sa ating dalampasigan. At saka kung hindi sila mga mangangalakal, sapagkat ang ilan sa kanila ay balot ng bakal na kasuotan at may mga dala din silang sandata. Pag-uulat ng isang kawal. Agad pinuntahan ng Raha ang mga sinasabing dayuhan at tumambad sa kanya ang mga sasakyang pandagat na sobrang lalaki. Unang beses pa lamang niyang makakita ng ganito. Agad niyang tinungo ang kinaroroonan ng mga sinasabing dayuhan at inusisa ang mga ito. Ako ang pinuno ng bayang ito. Ako si Raha Balinsusay. Magsalita kayo. Ano ang kailangan ninyo? Wika ng Raha. At matapos niyang sabihin ito, may isang lalaking naglakad papunta sa Raha at nagsalita ito ng hindi maunawaang lengguwahe. Hindi kita maunawaan, Ginoo. Kaya ipapayo ko sa inyo, kung may masama kayong tangka, lisanin ninyo ang puok na ito at bumalik kayo sa kung saang bayang kayo nang galing. Wika ng Raha. Ngunit sa halip na umalis ay ngumiti lamang ang lalaking ito at animoy nanlalaki ang mga mata nang makita niya ang mga suot na gintong palamuti ni Raha Balinsusay at nagwika ng oro. Hinawakan pa nito ang kwintas ng Raha, dahilan para maputol ang kamay ng dayuhan. Tinaga ito ng isa sa mga kawal ng Raha. Kaagad na binunot ng mga dayuhan ang kanilang mga sandata. Ganon din ang mga kawal ng Raha. Maya-maya pa, nagsipagdatingan na ang iba pang mga mandirigmang dayuhan. At mula naman sa hanay ng Raha, nagpaulan ng napakaraming palaso ang mga mamamana ng Raha. Dahilan para mapilitang bumalik ang mga dayuhan sa kanilang mga sasakyang pandagat. Naghiyawan sa tagumpay ang mga sakop ng Raha. Bagaman nagtagumpay silang itaboy ang mga dayuhan, nangangamba ang Raha na maaari silang bumalik at sakupin ang kanilang bayan. Lingid sa kaalaman ni Balinsusay na ang ibang kapuluan na kaanib nila ay tuluyan ng niyakap ang mga dayuhang ito at ang kanilang paniniwala. Isa na dito ay ang kapwa niya Raha na si Raha Maisog, na bininyagan sa pangalan ng mga dayuhan na Marcos. Dumalaw ito kay Raha Balinsusay at sa intensyong himukin ang Raha na yakapin ang pagbabagong ito, bagay na hindi sinang-ayunan ng Raha. At nagwika ito ng, ang sino mang kumampi sa aking mga kaaway, ay ituturing ko ding kaaway. Matigas na wika ni Raha Balinsusay. Raha, hindi mo na ito maiiwasan pa. Nakita na ito sa balintataw ng aking babaylan. Magtatagumpay ang mga dayuhang itong tayo ay sakupin. At wala na tayong magagawa doon. Masyado silang makapangyarihan. Wika ni Raha Maisog. Oh, makapangyarihan sila dahil sa kanilang mga kagamitan. Ngunit ako 10 ng aking mga kalahi. Ang mga lahing batukan ay hindi yuyuko sa mga dayuhang ito. At kung tuluyang ka nang kumampi sa kanila, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Tugon ni Raha Balinsusay at kaagad namang lumisan si Raha Maisog. Ngunit nag-iwan ito ng isang pagbabanta. Hindi mo kakayanin ang kanilang lakas, Balinsusay. Mauubos lamang kayo. Wika nito. At dahil sa kanilang napag-usapan, kaagad pinulong ni Balinsusay ang kanyang mga kawal. Nagpahatid din siya ng mensahe sa bawat kapanalig niyang mga dato, maging sa sultan na kanilang kinikilalang pinuno.
At ng mga sumunod na araw, nagsidatingan ang mga ito at pinag-usapan nila ang lahat ng mga kaganapan, partikular ang pagdaong ng mga dayo sa kani-kanilang mga dalampasigan. Nangangamba kaming magagapi kami ng mga dayuhang ito, Raha. Kung kaya tumugong kami sa inyong paanyaya. Wika ni Dato Paiburong na pinuno ng isang ahop sa kanluran. Batid kong nakakabahala ang kaganapang ito. Lalo pa at nakita na ito sa balintataw ng babaylan ni Raha Maisog. Tugon naman ng isang pinuno na si Dato Irom. Ano ang kinakatakot ninyo? Napagtagumpayan natin ang mga nilalang mula sa kadiliman na may taglay na mga kapangyarihan. Ano pa kaya ang mga dayuhang tao kagaya natin? Wika ni Raha Balinsusay. Bagaman totoo ang mga winika ni Raha, hindi niya naalis sa mga pinuno ang takot na baka malipol sila ng mga dayuhan. At dito na dumating ang isa pang pagsubok kay Raha Balinsusay. Lalaban tayo sa mga dayuhang ito. Ipagtatanggol ko ang aking nasasakupan. Mananatili ako sa bayang ito at maninindigan sa hinding-hindi magpapasakop sa mga dayuhan. Ngayon, sino sa inyong lalaban kasama ako? Tanong ng Raha. Ngunit wala ni isa sa mga pinunong kasama niya ang nagtaas ng kamay. Patawad, Raha. Ngunit mas mahalaga sa amin ang kapakanan ng aming mamamayan. Hindi kami papayag na may mamatay ng dahil lamang sa pagsuway natin. Sa mga bugna, hindi na natin ito maiiwasan. Magaganap ito sa ayaw at sa gusto natin, kaya patawarin mo kami, Raha Balinsusay. Ngunit sa pagkakataong ito, tatalikod kami sa iyo. Wika ni Dato Paiburong. Kung gayon, wala na akong magagawa. Nakapagpasya na kayo. Subalit sana man lang ay huwag ninyong pagsisihan na pinaapak ninyo sa inyong mga bakuran ang mga dayuhang ito. Matapos sabihin ng Raha ang mga katagang yon, kaagad na lumisan ang mga pinuno. Naiwan si Raha Balinsusay at ang kanyang mga mandirigma. Maaari na kayong magpahinga upang makapag-ipon kayo ng lakas. Dahil hindi natin alam kung ano maaaring mangyari sa mga susunod na araw. Wika nito sa kanyang mga kawal. Napag-isipan ng Raha na maglakad-lakad sa kagubatan. Habang siya ay naglalakad, kinakausap niya ang kanyang mga diwatang gabay. Mga mahal kong gabay, naway wag takasan ng katapangan ang aking mga mandirigma sa sandaling dumating ang mga dayuhan sa aming bayan. Naway magtagumpay kaming maipagtanggol ang bayang ito. Patnubayan ninyo ko 10 ng aking mga mandirigma. Wika nito. At napaluhod siya sa harap ng isang malaking puno. Bakas ang takot sa iyong tinig, Balinsusay. Ngunit ano ang ikinatatakot mo? Ang mga dayuhang ito ang magdadala ng pagbabago sa buong bansa. Dahil sa kanila, maisusulat ang kasaysayan. Wika ng isang boses ng lalaki. Ang kinatatakot ko ay hindi para sa aking sarili, kundi para sa aking mga nasasakupan. Hindi ko hahayaang magdusa sila sa kamay ng mga dayuhan. Tugon ni Balinsusay. Ang pagbabago ay may kaakibat na mga pasakit. Kailangang pagdaanan ng isang tao ang sakit at hirap upang maukit sa puso nila. Ang mga karanasang ito na siyang magpapatibay sa kanila sa pagharap nila sa bagong yugto ng kani-kanilang mga buhay. Wika ng tinig, at may isang lalaking lumitaw
sa harap ni Balinsusay. Laking gulat niya kasi hindi niya ito kilala. Nakasuot ito ng kulay gintong tabon at may mahabang itim na buhok. Nakatayo sa tabi ng lalaking yon ang isang nilalang na ang kalahating katawan ay kabayo at ang kalahati ay sa tao. Isa itong ang Gitay. Balinsusay, ako si Ribong Kilat, isa sa mga diwatang naglulugod sa iyo. Narito ko upang magbigay ng iyong kapalaran sa hinaharap. Ikaw ay magiging tagapangalaga ng isang angkan na may napakalaking papel na gagampanan sa hinaharap. Kung ano ito, yan ang dapat mong tuklasin. Kaya huwag kang mag-alala, Balinsusay. Pangangalagaan ka naming mga diwata. Wika ni Ribong Kilat. Si Ribong Kilat ay ang diwata ng kulog at kidlat. Siya din ang tagapamayapa ng karagatan. Kung ano man ang tadhanang nakahain sa akin, mahal na diwata, ay malugod kong tatanggapin. At isinusumpa ko ang aking sarili sa inyong harapan na hindi ako mamamatay o lilisan sa mundong ito hanggat hindi ko naiisa katuparan ang bug ng inyong sinampit. Basbasan ninyo ko at pagtibayin ang sumpang ito. Wika ni Balinsusay. At bigla siyang tinamaan ng kidlat at nawala ng kamalayan. Paggising niya, naroon na siya sa kanyang bahay. Nanaginip lamang ba ako? Tanong nito sa sarili. At biglang pumasok ang babaylan. Mabuti naman at nagising ka na, Raha. Ikaw ay natagpuang walang malay sa kagubatan kagabi. Mabuti na lamang at may mga kawal na nangusisa kung saan tumama ang kidlat at natagpuan kanila na walang malay at walang kasuotan. Hinala ng mga kawal, ikaw ay tinamaan ng kidlat. Wika ng babaylan. Oo, Uray. Ako ay tinamaan ng kidlat, kung kaya ako nawala ng malay. Wika ni Balinsusay. Namangha ang mga babaylan sa nangyari sa Raha dahil tinamaan ito ng kidlat. Subalit ni isang pinsala sa katawan ay wala ito. Huwag na kayong magtaka. Alam nyo naman na ang mga gabay ko ay mga diwata, hindi ba? Wika ni Balinsusay. Pero alam niya sa sarili niya na ang kidlat na tumama sa kanya ay ang basbas. At pagsang-ayon ng diwatang si Ribong Kilat sa kanyang sumpa o masasabing pangako. Okay, grabe talaga yung angas nitong Raha Balinsusay, no? Pero yung 10 baka bukas na natin mailapag. Maraming salamat sa inyong lahat at kita-kits tayo sa 10. Yun lang.